back to my YouTube channel. For today's video, ang gagawin natin, magdi-DIY food spa tayo dito sa bahay para makatipid at dahil quarantine din ngayon. Actually ako, nagdi-DIY lang din talaga ako lagi. Bihira ako magpa-food spa sa mga spa. At sila, mama ko, yung kapatid ko, sila yung laging nasa spa. Hi, Chun. Ayan, so meron ako ditong dalawang client, si Chun at si Janica, na ayaw magpakita sa camera. Kasi nahiya siya. Hi, Chun. So, ayan si Chun. So, ngayon, papakita ko sa inyo yung mga gamit na kailangan natin. So, ito yung gagamitin natin pang foot spa. This is from Pretty Secret. At nabili ko lang to sa Watsons for only 199 pesos. At kumpleto na siya. Ayan. Tapos, meron lang din akong gamit dito na matagal ko nang nabili. Ayan. Kasi, most of the time, nagdi-DIY lang din ako kasi gusto ko laging malinis yung kuko ko. So, meron ako niyan. At ngayon, meron ako ditong dalawang client. Wow. Yung pinsan ko, si Chin. Ay, si Chun. Yan, si Chun. Ayaw magpakita nila. At yung kapatid ko, si Janica. Hanggang paa lang gusto nilang ipakita. Ayan, ayaw po nilang magpakita sa camera kasi ano na, 12:06, ano na, midnight. Kaya, wala na rin ako makeup ngayon. Naka-lens na lang ako kasi malabo yung mata ko. Hindi ko makikita itong mga to kapag wala yung lens ko. Kaya, naka-lens ako. And, ano pa ba? So, let's start. I-explain ko na lang sa inyo yung procedure. At first, hindi ko pala first time. Nag-try na ako nito before, pero sobrang tagal na nun. Ilang years na yung nakalipas. So, ngayon, mag-try ulit tayo kay Chun at kay Janica. So, without further ado, let's start! So, right here, meron lang tayong planggana na may lamang water. Tapos, lalagyan lang natin siya ng hot water. Ayan. At, check ko lang kung medyo hindi pa gaanong mainit. So, dagdagan pa natin. Ayan. Mainit na siya. At, next naman, lalagay lang natin itong ating foot soak. Ayan. Tansya na lang. Nakalagay dito 10 ml. Pero, depende na rin sa inyo. Gusto ko kasi madami para mas effective. So, yan. Baby, lagay mo yung paa mo. Ito na po yung maarte ko. I just believe in you that when it's hotter, it's better. Ayan na, nag-English na po. So, And yeah, just in case you guys didn't know, ibababad lang natin siya ng nakalagay dito is 5 to 10 minutes. Pero, mas, para sa akin, mas okay pag mas matagal yung babad. Para mamaya, pag in-scrub natin siya, mas madaling matanggal yung mga dry cells. Tama because ba, it's baby? softer. Yeah, because it's softer. And, ayan na po, ang baby kong nag-i-English na naman. So, okay na yan. At, so, ito na po si client number 2. Ito si client number 1. So, at, ako na yung next. You're gonna say. Hi guys, it's so funny. It's so very funny. Maayos ba yung kuha mo? Ito po, nakikilit ako. Baby! Ano ba? Hindi ako ready. Wait, tayo ko. Condition ko lang. Sarili ko, guys. Oh my God! Ano ba sana yung damit? Dapat kasi pinag-ginagawa mo yan. Oh my God! Ayun o, natatanggal na siya. Kita kaya sa camera? Kita ba yun? Pag nasa spa lagi ako tinatalo ang katabi. Ako yung pinakabainan. Really? Yes. Wala na. Meron pa Siyempre, yun. tinitiis ko lang.
Kitis ko dito. Igilit talaga ako. Really? Walang gaanong ano si baby girl ah. Tsaka ako madami. Oo. Gagamitin. Basketball player. Uy, siya kaya ang kapal din kaya niya. Kasi lagi na. Tsaka ako napakalang labas. Ay, Yung baby girl walang gaano sa'yo, baby. Hindi na enjoy. Pero matigas. Wala, malambot na buti. Dito, oh. malambot mabuti. Huwag kang kumawa, nakikinig ako na. Oh. Ba't walang gaano? Walang gaano si Talo. Wala si baby girl. Wala pa ang paa nito. Eh, di ba dapat ka maganda yun na wala kang kalyo? Walang kali, hindi nakaka-enjoy. Ang weird, ano makikita sa YouTube yung pa ako? So, ako yun, guys. Just like a movie I've been. Matagal dapat ang bata sa'yo. Silingit sa Ay, well. Wala si baby girl kaliw. Ano ba yan? Mabuting ganito mukha ko. Pura talaga, baby. Ating foot scrub. This is how it looks like. This is the second step. And guys, it's so minty and it has this cooling effect, which kind of gives the relaxing feeling. So wala siyang kaliw. Bakit kaya parang disappointed ka na wala ako kalyo? Gusto ko yung naglalaglagan ng ano. Unti, oh. Next, maglalagay tayo dito ng ating foot lotion. I don't know. I can't really tell how it feels. I don't know if that feeling, like the minty effect, is from the scrub or it's from the lotion. But I feel like it's from the lotion because it felt so much mintier than a while ago. So para makita niyo po kung gaano kabulok yung kuko ko. Ang tagal na pong hindi nalinisan. Ang laki.
So, ito na yung kay Janica. Yes naman si baby girl. Next na natin, itong kay Chun. Ayan.